Ano pangalan mo? Pamangkin ni Renzo. Alis si Renzo? Nalagyan mo ka Laguna, oh. Nalagyan mo? Muli na kayo? Bangay ng sticker. Diyan ko na muna ikatang babo kaya, rep. Oh, bukla iya. Hi, Ja! Hello! Saan punta? Dito. Oh, ano mga pangalan mo? Pangalan mo? Ishi Bianca po. Nahiya ako sa camera. Hello, hi! Atag ko lang. Atod mo la? Balik ko rin na doon. Sige, bye-bye! Uy, okay na. May namin. Wow! Dito ba? Meron kayong sticker. Sige na. Jo, Den. Hawak mo ha, baka lulong si Jaja. Hi. Let go. Today's vlog, samahan nyo kami mag-swimming sa munting resort namin. May bisita kami ngayon. Galing Ilocos. Anak ni Auntie Rose. Oh, ito yung baon namin. Then let's go! Say hi. Hi. Say hi. Ito yung baon namin. Marami-rami po. Tapos nagluluto pa sila doon. So wala po kaming gagawin ngayon kundi kakain, lalamon, mag-swimming. It's a family day. Nandito kami ngayon sa resort ni Eden. Nasaan si Eden? Nawawala si Eden. Oh, Eden! Swimming ka na? Swimming? A few moments later. Lagunang Mayora. Hello! Good morning! Anong ginagawa mo, Jo? Magawa ako ng salad. Saan tayo pupunta ngayon? Mag-swimming tayo kasi may bisita tayo. Shout out Janine, Balong. May bisita pala tayo ngayon. Hi Marimar, sayang di ka sumama. Mag-swimming kami ngayon. Ito gumagawa ako ng fruit salad. Bigyan mo nga ako, malamig na yan? Di pa, gawa pa lang. Bigyan ko. Busy si Relso, no? Sa sisig. Ito. Nga ba kayo? Oo. Nabila makagili, oh. Sarap. Anong timplan nito sa? Kaikoy. Asin. Bawang, sibuyas. Ay, sibuyas lang. Kalamansi. Kalamansi. Tsaka reno. Yan, no? Aboy. Ay, te. Black yung bagay Relso. Yan, bacon. So, sisig Kapampangan. Tikman natin. Naman. Pero hindi kasi ko malutong yan. Wah, siya. Tama yung bayat ang kay. Matrabaho lang, uusok. Ngayon lang, ha? Mag-swimming kami. Lalo na kayo mag-lunch. Malaya po nga sa ano. Na family day? Yes. Family day yan eh. Basta mga celular nga na mo. Hindi naman sakit eh. Wapin. Pagkiyat, Dad. Pag-swimming na yan.
mo pa liya patas ho. Hintayin mo muna lumamig. Bago mo ano yun. Tikman natin ang ginawa ni Mayora. May laguya pinidyo ko. May laguya. Basta, hindi na mumong chalibu, lago ko. Hintayin tayo dyan. Esto sa? So, kain na po tayo, no? Wow, gusto? Boss, mahugot ko pa lima. Wow, nawa kong Diyos. Siyempre, ano nga. Siya daw mo rin yung palengke. Awo. Shout out! Boss Carlo. Palengke. Boss Carlo. Boss Carlo, Boss Lani, Boss Trisha. Boy Balugang Malati, papa-shout out yun. Uy, kain, wala si ano, si Pilay. Ipilay yan po pa'y Dong Pulo, mag-cellphone nyo palang Manang Bella, Manang Bella Vlog. Bela ano. Pinapanood yung vlog natin, no? Supportan natin sila. Dahil si ano, si Apulo. Si Apulo hindi nag-cellphone. Mag-cellphone nyo pala. Oh, shoutout mo si Apulo. Shout out, parin Dong. Dong. Parin Dong. Huwag sabihin na Apulo, narinig niya, sabihin na magagalit. Apulo, Oh, Apulo, magagalit. O, ba't kami mo naging dalang reta? Danan? Kaya dalang na hindi mapasako ko na doon Sa ano? sa dato. Ilagay sa sako. Kita ako, daw dito ko lang din. Ayun, mga sabi kayo maging dalang bata ko lang dalang mo. Ay gabi ko lalit ang doon. Kaya pa doon ko doon. Pati rin tatapa. So, biglaan po ang pagsiswimming namin, no? Wala po kaming plano. Kaya lang, dumating yung nasa Ilocos, siyempre, may bisita kami. Si Janine, si Balong, tsaka si Manong Roel yun, Jo? Si Uncle. Magsuswimming kami, ha? Madalang lang sila pumunta dito sa Pampanga. Ititreat namin sila, no? Yung biyanan kong pinakamaganda, ito. Sana all. Ayaw ko na-stress to. Gusto ko laging happy. Ewan ko sa iba ni-stress. Ang yaman? Na. Ano to, Jo? Ay, ito yung juice natin. Pamamagtiin na kong yun. Sabaw ng Wala ano? nang tanyamit ang buong ko to. Bigyan ko kang kalamangan na lang. Bigyan pala lugang. Kati kilabang ka nagadaw. Ay, wanig yan. Wala, mabalim pa yan. Ano patanggol ka nagbanglo? So mula tala ka rin eh. Sali ka tapang yelo. Huwag mo kayo. Ali, pinandit kasi pepakudkod ka pa Bisa na ako mag-swimming pa mo. Pepakudkod ka yun. Yaw na magdalagyan ng alak ko eh. Huwag ka na magdala. Hindi ako saling yelo na. Huwag. Banta maka-prepare mo ka rin, mga latag na, karatang tamo. Maka-set up na. Karatang paro, saan lulutuin? Karin. Doon na lulutuin yung mga paro? Ano lahat yung baon natin? Pansit. Paro. Wow! Ano pa? Magdadala ako ng tasa. Paano yung tasa doon? Ay, yung favorite malambot. Pag-kapay ka. Abangan nyo po, no? Makikita nyo po yung munting resort namin. Located po sa San Francisco, Bato-Bato. Kung gusto nyo po mag-relax, inaaway po kayo ng asawa nyo, dalhin nyo po sa swimming pool. Panigurado. Lalamig po ang ulo. At siyempre, bibigyan nyo ng pera, yung 3 ulo. Matatanggal na po yung init ng ulo nun. Kagaya po ng asawa ko, ganyan lang po ginagawa ko. Napaka-effective na po na paraan, no? Proven and tested ko na po yan. A few moments later. So, ito yung anak ko. Hawak-hawak ko si Jaja. Hi!
Sarap po ng hangin, no? As of this moment, very relaxing. Nakatanggal ng stress, very peaceful. Hindi po tayo nagkamali, nagtayo tayo ng resort sa lugar na to, no? Kasi yung vision ko rito, dahil wala pa talagang totally maraming bahay, so nakikita mo puro halos green pa, no? May tanim na palay dyan, pag ano, yung Mount Arayat nandoon. So masaya tayo, nakapagtatayo tayo ng resort natin dito. Isa sa mga pangarap natin is natupad. So kung may pangarap ka, hindi ka papayag, kailangan ipaglaban mo ang pangarap. Ganun lang naman eh. Dati puro pangarap lang to, kaya lang siyempre pinagtrabahuan natin to, binigyan natin ng time. So marami tayong failure. So if tayo sa failure, di tayo sumuko, no? Nadapa man tayo, tatayo tayo. Do it your best para makamit mo ang pangarap. Yun lang yan. A few moments later. Area ng Edlin. Si Uncle, Uncle, kumusta? So, sa mga gustong mag-rent ng resort, may private resort po tayo, dalawa. Ito po yung isa, Edlin Beach Resort. So, mura lang po ang rental dito. Kung gusto nyong mag-relax. So, ang ganda po ng location, no? Presko ang hangin. Wala pa masyadong kabahayan. So kitang-kita ang Mount Arayat. Yun, no? So nasa kabila po kami ngayon sa Eden. Pero ito na, benta na lang ito, Uncle. Nabili na lahat yan. Chinese. Wala na yung Jared yan. Ito na ba? Nandyan. Wala may nalang yun eh. Hindi. Wala yung lalandang yan eh. Doon sa atin. Di ba dati kaya yan? Oh, wala na. May ano yan. Ganong ganyang baka dito? Hindi ko alam yung ganyang baka. Yung presyo yung Sa inyo, magkano yan? Mga 30, ganun. Yan? Mura yung baka kilo. Nandiyan, wala mura yung baka kilo. 35. Pag lalaki yan, 35 yan. Nangin na baka dyan niya. Nangina. Mura dito? Mas mura dito sa inyo. Tanong. Hindi ko alam na yung Wala yung kasi yung pinsang ko, kung nandyan lang. Di ba kung pakaraan nakawak mo, ano ka parang Kung bibili ka, mayroong papel dapat, no? Pag kayo lalayo mo. hindi naman Sisita yan. nagbebenta ka ng Pero mas mahal sa inyo. Oo, mas mahal doon. Sa amin, sa Ilocos. Ganyang klase na babae, mga 30 gano'n. 3,000. So, ang ganda po ng ginawa ni Isa, no? Yung resort natin, fresh water, dumadaan ng tubig dito, gumawa siyang parang sapa. So dito parang balon, no? Balon tawag na. Papunta dito at naglagay siya ng PVC. So ginawa niya, hindi nga naman sayang ang tubig, mapupunta sa kanyang lupa, bukid, pampatubig niya. Ang pangalan niya ay vlogger din po, no? Si Kalugurang Kapatad. So wala siya ngayon. Wala pa tayo na yung ano niya, mga eggplant. wala yung ano niya ngayon. Wala. Ano ba yung tawag dito? Eggplant. Sa Oh, yung mga tanong, wala. ubos na. Tapos na. Magtatanim ulit niya. Ang galing na Isa, no? Galing na ginawa niya. Hindi na nga bumabasa rito. Eh, kita siya po. Galing nga, Pin. A few moments later.
Di ba sabi ko Uncle, sama sa atin mamaya Saan? sa bahay. Kasi doon tayo, uwi tayo sa bahay, di ba? Doon tayo matutulog. Oh. Para yung sasakyan, kunin na niya sa bahay. Tapos? Para 3 AM, nandito na yung Para sasakyan. baon kayo biyahe? O, alas 3. Para hindi na sila pupunta sa bahay, yung time makakasave ka. No? Ay, sa kanyang tungkol ng iwan. Hindi yung prutas. Kawasakin mo ng mga prutas. Ito yung prutas. Isa kayo kang bigyan mo. Ang kamatulog na. Tulog ka muna. Kumakain na natin. So, ang biyahe niya, nasa 5 hours siguro. Uncle, 6. 6 hours ang biyahe mo. Oo. 6 or 7 gano'n. Oo, huwag mong madaliin. Hanggang Santa. Oo. Hinay-hinay lang sa patak mo. Ah, mayroong pamilya naghihintay sa'yo. Full house. Pampanga hanggang Rosario, 1 hour. Ilocos. Pampanga hanggang ano, sa Rosario? Sabi si Ray. Ah, 4 hours. Puro na yun. si Renzo, makukuha niyang 4 hours siguro yan. Oo. Kung talagang mabilis siya magpatakbo yan. Pag kasama ako, mabagal. Pero pag sila lang, lumilipad yung Innova. Yan. Kasi pag sa akin, ayaw ko mabilis eh. Oh, kalmante lang. Kasi ang gusto ni Inang, tsaka yung mga pasero na mabilis. Kaya, mabilis ba ako? 4 hours lang Ilocos eh. Dapat 7 oras eh, ginagawa yung 4 hours. Ano? Siguro pag sa kanya, parang jet, no? Hindi, pinag-sabihin mo naman. Inurasan ko dati. Mo sana ng RP. Inurasan ko, kala niya, hindi ko inurasan. Sino? Kailan? Nilinisan yung sakyan, wala man 4 na oras, nakarating kami ng Ilocos. Ah! Nag-ano ako doon ng Kel, nag-enerbon ako. Kumbaga, gising na gising yung isip ko. Oo. Tapos, uminom ako ng kape, yung matapang. So, sila tulog. Kala ko, hindi niya alam. Alauna Niretrat ko. Alauna Ano mo yung ano? Pata yung Paspas lahat hanggang doon. Ah. Alauna nga. Walang sasakyan sa daan eh. Awan stop. Stop. Diniretso na. Walang stopover. Alauna nagbiyahe kami, alas 4 di kami. Kasi Santa Maria. nakakanga sila eh, habang nagbibiyahe kami. Sabi, niretrat ko. Kaya lang walang pahinga. Diretso, hanggang nag-stop di... mismo. Wala lang iyan, hindi manumi eh. Pagkagising na, nandito na tayo. Nasa Santa na kami. Mako, Sa akin, may Alam. kasang taon hanggang may lapit to 7 hours. Ako ayaw ko na yung mabilis ngayon. Nung una kong, Pag gabi nung bago sa akin yan, ratrat ko na ratrat. Pero ngayon hindi na. Kumbaga, kumukupas ka rin. Kumbaga, pagka medyo nagkakaedad ka na, gusto mo yung chill-chill na lang sa daan. Oo. Hindi pagka bata-bata ka. Katulad ni Res, bata-bata, medyo maano sa sa sakyan, medyo 8 years old. Bibigay ako kimahilan lang. 28 pa lang. Pero ang tripon na pa. Tayo 42 na. Santa Maria. Ay, nagkaroon to toll. Ang tripon na. ne. Miran, ali San Miguel. Hanggang Pagod-Pod, Sa puwet yan. malakas. Kaya sabi ko Apple, pagka nagpupunta kami, isang sakyan na lang kami para chill-chill na rin ako. Kasi kung dalawang sakyan kami, magdadrive ako. Oo. Ang hirap din mag-drive pagka minsan nahantok ka sa daan, di ba? Hindi maiwasan yun. Pero pagka inahantok ka, tabi mo. Yun ang pinaka-safe. Ako, gano'n ang ginagawa ko. Higlip ako. 20 minutes, okay na naman. Kasi pag pinipilit mo, inihiglip ka, hindi mo alam
Yung kumpare ko daw, kala niya nakamulagat yung mata niya. Nung sa Subic, kinuwento sa akin. Nung ang isip niya, gising. Gising yung mata niya, nakabukas. Nung napadpad na sa rampa, nung gumagalgal na ganon, tulog na pala siya. Parang boss. Sa Subic, nung rumampa raw na ganon, buti, hindi masyado mabilis. Hindi sila na-aksidente. Ilang kinasabog ko. Wala. Wala. Buti wala. Safety sila. Pag una ka pupunta ng Ilocos, pag hindi ka sanay, ang layo. Pero pag nasanay ka na, parang malapit na lang. Sanay ka na. Friend mo lang, mo? Joanna? Friend mo? Friend mo? Sa Facebook. Na-depends pa nila ba? Isa lang yung Facebook namin. Facebook mo? Edmond Tuason. May sa Facebook mo. Di ba friend ko yung tatay mo? Oo, friend kita. Yan, oh, yan. Kamay nakita ang gwapo dyan, nakapula, yun na yun. So, ang bilis ng oras, no? Nagpunta tayo dito. Alas 10 tayo may rescue eh. Sa resort. Anong oras na naman? Gabi na naman. 40 na. Ang dami pa pong pagkain, no? Sobra-sobra pagkain. Ang dami pang pansit, buko, salad. Ano, ang dami, oh, naka-plastic. Mga nagsusugal, hindi nagugutom yan. Yung natatalo, lalong hindi nagugutom, syempre. Gusto makabawi. Pero yung nananalo, gutom na yan. Joanna? Oo, bigyan mo. Dami niyan. Marami pong ginawa ni Mayora, oh. Talagang isang bendihado. Anong tawag dito? Sa Tupperware. Diyan ako naman. Uncle? Mama, uncle. Mga kan? Pero sa susunod na pupunta tayo ng Ilocos, special tayo sa kanya. Kung wala siyang biyahe. Oo. Na? Para makapasyal kami doon. Oo, sa barangay Nagtubakan. Sa amin. Basta kami, okay na kami na rin sa native na manok. Yung luto mo sa Pandara sa lemongrass. Oo. Meron ka? friend. Sali? Pandara Yung pa. lemongrass? Oo, meron ka. Oo, mayroon. Yun. Kasi sa aming Kapampangan, yun lang ang ang sarap ng sabaw, no? Magluluto si Renzo. Tawagan kita. Oo. Tapos, Nagdoto ni pwede ni iba, ni bilan ni kasi yung lemongrass na masarap. ang anak. Pag-iba sa pasabot tibisin mo yun, pero hindi na, alas 9. Ang dami pala native ni Uncle. Hindi na yung tip na? Ni, Uncle? Marami. pag tinatigal man. Humingi kang dalawa sa kanya. Dami. Pag minsan humingi ka, binibigyan kami ni Uncle. Oo, dami doon. Minyan ka. Ako ng dalawang manok, yung pan. Chachapurikit. Oo, sa chapurikan. Chachapurikit sa Ilocano, ano po yan? Dinuguang manok. Oo. Masarap yan. Sa naman, mga igrot, binikpikan. Pinipikan, oo. Si Kiling Misopli. Oo, parang kaya dun sa Baguio, ganyan. Oh, yun, no. Ang dami ko nakasama mga igrot. Bago nila katayin yung manok, bubugbugin. Oo. Gusto magsasali yung bone Bones, oo. sa dugo. Kawawa yung manok. Oo, kawa talaga. Bago papatay, bubugbugin muna. Killing me softly ang tawag doon.
So, yun po ang resort natin paggabi. Sobrang liwanag. Very accommodating, peaceful, hangin. So, kung gusto nyo pong mag-stay occasion dito. Ayan. Sobrang ganda. Colorful po siya. Colorful. As of now, hindi pa busog si Mayora. Gutom pa rin. Yan. Nakailang baso ka na dyan? Dalaw na daw siya. Hindi ka kumain kanin? Konti na. Konti lang kanin. Konti lang pala kanin. Lumabig. Hindi masyado. Kasi tinanggal Nabunot yung ano. Yung saksakan ng rep. saksakan. So, hanggang dito na muna yung video namin guys. Salamat sa panonood. See you sa next vlog. Bye bye po.